Pagdating sa paggawa ng website, dalawang pangalan ang madalas lumalabas, Weebly at Wix. Pareho silang popular sa mga small businesses, bloggers, at individuals na gustong magkaroon ng online presence kahit na walang technical expertise. Pareho silang nag-o-offer ng drag and drop functionality at user-friendly features, pero nagkakaiba sila pagdating sa pricing, customization, design capabilities, at iba't ibang tools. Dito sa detailed comparison na to, tatalakayin natin ng malalim ang key features, pricing structures, pros and cons, at marami pang iba para matulungan kang malaman kung alin ang mas bagay para sa iyo at sa website building needs mo. Ang unang pag-uusapan natin ay yung ease of use. Pareho sila Weebly at Wix na nag-o-offer ng sobrang intuitive na platforms na design para tulungan ang mga beginners gumawa ng website kahit wala silang alam sa coding. Pero nagkakaiba ang user experience depende sa approach ng bawat platform sa website building process. Kay Weebly, simple at straightforward lang na drag and drop editor. Perfect to para sa mga taong gusto ng no-fuss, straightforward experience. Sa Weebly, pwede kang pumili ng mga elements gaya ng text boxes, images, at videos. Tapos i-arrange na lang sila. Para tong traditional editor na bagay sa mga users na gusto ng no-frills design process. Para naman sa mga medyo advanced ang needs, meron ding access si Weebly sa underlying code, HTML or CSS. Ibig sabihin, mas mataas ang level ng customization para sa mga users na may konting alam sa coding at gusto pang i-fine-tune ang design nila beyond sa kaya ng standard editor. Sobrang helpful nito para sa mga gusto ng mas maraming control pero ayaw magsimula totally from scratch. Si Wix naman, mas flexible pagdating sa design at layout options. Meron kang tatlong klase ng editors na pwedeng pagpilian depende sa preference at skill level mo. Yung standard Wix editor, same lang din ang drag and drop functionality kagaya ng Weebly. Pero syempre, mas marami siyang advanced customization options. Kung beginner ka at gusto mo ng mabilis at polished na result, meron yan si Wix ADI, Artificial Design Intelligence. Sobrang cool nito kasi magtatanong lang siya ng ilang questions tungkol sa purpose at design preferences ng website mo, tapos automatic na siyang magbe-build ng website para sa'yo. Perfect to para sa mga walang oras gumawa manually pero gusto pa rin ng professional at functional na website. Para naman sa mas experienced users, meron si Wix Velo, isang coding-based editor na nagbibigay ng full control. Pwede ka talagang gumawa ng complex at dynamic na websites totally from scratch. Kahit pareho silang user-friendly, ang edge ni Wix ay yung multiple editor options na siya namang nagbibigay ng super broad flexibility. Ideal to para sa mga users na gusto ng mas malawak na creative freedom or yung tipong gustong pagsamahin ng simplicity at advanced customization. Si Weebly, solid siya sa simplicity pero baka hindi ganun ka-attractive para sa mga naghahanap ng mas flexible na design options. Next topic natin ay design templates at customization. Si Wix kilala sa sobrang daming variety at ganda ng website templates niya. Meron siyang over 900 templates na pwedeng pagpilian. Grabe, ang daming options para sa kahit anong type ng website, whether personal portfolio, blog, e-commerce store, or business site. Yung mga templates niya sobrang visually stunning, modern, at fully customizable. Pwede mong galawin halos lahat mula sa layout, fonts, hanggang sa color schemes at animations. Isa sa downside ng Wix template system ay once na pumili ka ng template, hindi mo na siya basta-basta mapapalitan without starting over. Medyo limiting to para sa users na mahilig mag-experiment sa iba't ibang design layouts kahit tapos na silang gumawa ng website. Pero dahil sobrang dami ng initial template options ni Wix, kadalasan naman makakahanap ka na agad ng bagay sa'yo from the start pa lang. Si Weebly naman medyo modest lang. Around 50 templates lang ino-offer niya. Clean at responsive ang mga ito. At bagay sila sa iba't ibang purpose. Pero focus talaga sila sa simplicity at functionality kesa sa mga highly stylized na visuals. Designed talaga ang Weebly templates for ease of navigation. Kaya perfect siya sa mga users na gusto ng streamlined at user-friendly experience. Yung customization sa Weebly straightforward lang. Pero hindi siya kasing extensive ng Wix. Yung mga advanced customization tulad ng pag-change ng layout elements or animations, hindi ganun kadaling ma-access sa Weebly maliban na lang kung willing kang pumasok sa coding side ng platform. Pero para sa mga users na mas bet ang simplicity at minimalist design, baka mas appealing si Weebly dahil focused at simple lang talaga ang template selection niya. Pagdating sa flexibility, panalo si Wix. Sobrang broad at versatile kasi ng template library niya. Swak siya para sa mga gustong gumawa ng visually striking at unique na website. Si Weebly, medyo limited ang approach pero perfect naman para sa mga users na inuuna ang simplicity at ease of use kaysa sa complex design elements. Next topic natin ay e-commerce capabilities. Pagdating sa e-commerce, parehong may solid features si Wix at Weebly pero may clear edge si Wix. May comprehensive set of e-commerce tools si Wix na talagang swak para sa iba't ibang business needs. Kasama na dito yung multi-channel selling kung saan pwede mong i-integrate yung store mo sa platforms tulad ng Facebook, Instagram at iba pang social media networks. Meaning, mas malaki ang potential customer base mo. Yung inventory management system ng Wix ay sobrang solid at customizable. Kaya pwedeng i-track ng mga business owner yung stock levels, mag-manage ng orders at mag-setup ng advanced product variations tulad ng iba't ibang sizes at colors. Bukod pa dyan, meron ding essential e-commerce features ang Wix tulad ng abandoned cart recovery na super important para sa mga business na gustong i-optimize yung sales funnel nila at ma-recover yung mga lost customers. Ang feature na to ay tumutulong para tumaas ang conversions sa pamamagitan ng pagpapadala ng automated email sa mga visitors na nag-iwan ng items sa cart nila pero hindi tinuloy yung purchase. Yung e-commerce tools naman ng Weebly sobrang solid din pero mas simple at straightforward. Kaya bagay siya para sa mga small businesses or beginners. Sa Weebly, pwedeng mag-list ng unlimited products, mag-manage ng inventory at mag-offer ng secure checkout options. Dahil integrated
related to sa Square, yung parent company niya. Mas pinapadali nito ang payment processing at convenient to para sa mga gumagamit ng Square POS system. Pero may mga limitations din ang e-commerce functionality ng Weebly. Halimbawa, kahit sinusuportahan ng Weebly ang mga features tulad ng product reviews at discounts, yung mas advanced na capabilities gaya ng abandoned cart recovery at product page customization ay available lang sa mga mas matataas na pricing plans. Bukod pa dyan, hindi rin ganun kadami ang options ng Weebly pagdating sa pag-customize ng product pages, lalo na kapag ikinumpara mo si Wix. Dahil dito medyo limitado ang kakayahan ng mga users na gumawa ng sobrang tailored na online shopping experience na syempre pwedeng makaapekto sa sales. Para sa mga businesses na may mas complex na e-commerce needs, mas lamang talaga ang Wix. Yung comprehensive suite of tools at integrations nito ay nagbibigay ng mas maraming flexibility at functionality para sa mga online store. Pagdating naman sa search engine optimization at blogging, pareho namang nagbibigay ng essentials tools ang Wix at Weebly para ma-optimize ng users ang websites nila para sa search engines at makapag-engage ng audience. Mas level up pa ang Wix pagdating sa SEO dahil meron tong comprehensive SEO whiz tool. Ito yung nag-guide sa users step by step para ma-optimize ang site nila. Super helpful to lalo na para sa mga beginners na hindi pa gaanong kabisado ang SEO best practices. With Wix, may full control ka sa meta tags, alt text ng images at pati custom URLs. Dagdag pa dyan, supported din ng Wix ang 301 redirects na sobrang importante para ma-maintain ang SEO rankings mo kapag ni-restructure ang website. Pagdating naman sa blogging, panalo rin ang Wix. Fully customizable ang blog feature nila, pwede kang mag-categorize ng posts, mag-add ng tags, at mag-enable ng multiple contributors. Kaya perfect to para sa mga businesses or individuals na gustong mag-content marketing or mag-maintain ng active na blog. At higit pa dyan, yung blog editor ng Wix ay nagbibigay daan para makagawa ka ng visually appealing na blog layouts na seamlessly nag-integrate sa overall website design mo. Para sa mas maliliit na websites na basic lang ang SEO needs, sapat na ang tools ng Weebly. Pero kung plano mong gumawa ng mas malaki at highly optimized na site, baka ma-feel mo na medyo limitado pa rin ang Weebly. Pagdating sa blogging, nagbibigay ang Weebly ng simple at madaling gamitin na platform para mag-post ng content, mag-organize ng articles at mag-share ng posts diretso sa social media. Functional siya pero kulang to sa depth at flexibility para sa blogging features ng Wix. Kaya hindi siya ganun ka-ideal para sa mga users na balak mag-blog ng madalas or mag-manage ng content-heavy na website. Overall, mas lamang talaga ang Wix dito. Lalo na kung importante sa'yo ang advanced SEO at blogging capabilities. Yung comprehensive tools nito mas swak para sa websites na heavily umaasa sa organic traffic at content creation. Ngayon na napag-usapan na natin ang features, tara dive naman tayo sa pricing plans. Pagdating sa pricing, mas budget-friendly ang Weebly. Kaya appealing siya para sa mga individuals at small businesses na may limited budget. May free plan ang Weebly na pwede kang gumawa ng website na may Weebly branding at basic functionality. Perfecto para sa mga personal sites or small projects. Para naman sa mga users na naghahanap ng mas maraming features, may tatlong paid plan si Weebly. Personal plan na nasa $10 per month, professional plan na nasa $12 per month, at performance plan na nasa $26 per month. Yung professional plan ang pinaka-attractive kasi dito pwede ka nang mag-connect ng custom domain, mag-remove ng ads at makuha ang essential e-commerce features at relatively low cost pa. Simple at affordable ang pricing structure ng Weebly. Kaya solid choice siya para sa users na hindi naman kailangan ng advanced tools or sobrang extensive na design customization. Yung pricing ni Wix ay medyo mas mataas. Light plan starts at $17 per month na umaabot hanggang $159 per month para sa kanilang business elite plan. Now, kahit wala talagang free plan si Wix para sa business websites, meron naman silang 14-day money-back guarantee. Kaya may chance ang mga users na matest muna yung platform bago sila mag-commit. Yung mas mataas na price ni Wix ay justified naman dahil sa robust set of features nito. Kasama na ang advanced SEO tools, mas malaking storage allowance, at access sa mahigit 900 customizable templates. Para sa mga users na kailangan ng advanced functionality at highly customizable na design, worth it talaga yung mas mataas na presyo ni Wix. Pero pagdating sa value for money, klaro talaga na panalo si Weebly. Lalo na kung naghahanap ka lang ng mas affordable at no frills na platform. Kay Weebly, covered ka na. Kung gusto nyong mag-start gamit ang alinman sa dalawang platforms na to, make sure na gamitin nyo yung links na nasa description para mag-start. Lalo na kung gusto nyo yung Wix. Gamitin nyo yung link kasi super sulit ng deal na makukuha nyo dyan. Pag kinlik nyo yung link, mapupunta kayo dito, ilalagay nyo lang yung email address nyo, tapos hit nyo na yung start now button. Pagkatapos nyan, pwede na kayo magsimula completely for free sa Wix. Pero syempre, may very limited features lang. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Huwag kalimutang mag-leave ng like at mag-subscribe at excited na ako makita kayo sa next video.